Itong nagtitrending na sobrang laki na double XL chicken for 20 dirhams sa ganito na kalaki, malaki pa sa mukha ni madam. Kakaiba dahil ang crumbs ay gawa sa cereal. Freshly made nila tong gawin per order. Advisable to eat while it's hot. Ang masarap. Sobrang crispy. Oh. As in, sobrang good for taste test. sharing. One more time, magkano yan? 20 dirhams lang po. Yan. May 3 types of sauces ibibigay. Cheese sauce, garlic mayo at sweet sauce. Mabibili yan dito sa Java King. Alam mo ba, ante, katabi ng Java King, merong merienda. At dito naman sa katabing tindahan ay ang merienda. May bagong lunch sila na Pinoy version na mango sticky rice for 17 dirhams only. Na may cheese on top para may konting saltiness to balance the sweetness. Tikman Dapat- natin. Dapat makuha natin yung Tikman yung natin. rice at saka yung lahat. Oh. Okay. Mm. Ang Masarap, ang ante. sarap. Creamy. Sarap, no? Ano masasabi niyo? Masarap. Gusto ko kasi sakto lang yung tamis, tsaka masarap yung mangga. Galing kasi yun kay Jadax na Masarap ng laway mo, brother. May additional coconut cream if makulangan ka. Sakto lang ang tamis, panalo ang mangga. Simot sarap. Makikita ang Java King at merienda katabi ng Alriga Inasal Restaurant.